Magandang araw sa inyong lahat, aking mga katribo. Heto na po ang pagpapatuloy ng mga padalang karanasan sa atin ni Sir Rico, ang ating dakilang babaylan. Dahil sa naliligo nga abay si Jaya sa sapa, kaya nagpasya na lang ako na maglakad-lakad sa unahan para makahanap ng magagandang bahagi ng lugar na pwede ko pang makunan ng larawan. Noong makalayo na ako kaunti, ay doon na ako naglakad malapit mismo sa tubig. Habang nakatanaw ako sa tubig, ay may napansin akong isang linta na gumagapang sa bato at pasalubong ito sa malakas na agos ng tubig. May kakaiba rin akong nararamdaman sa lintang iyon, kaya ilang saglit ko pang tinitigan noong makaahon iyon sa ibabaw ng isang bato kung saan hindi naabot ng tubig ay biglang huminto sa pag-usad kaya nagtaka ako at nilapitan ko na talaga naging bato na iyon bigla doon ko na napagtanto na isa iyong mutya mutya ng linta dinampot ko iyon upang mapagmasdan ng malapitan nang may magsalita sa may likuran ko at sinabing, Regalo ko yan sa iyo, babaylan. Noong lingunin ko iyon, ay isa iyong musang na kulay ginto ang balat. Siya pala ang may-ari noong mutya ng linta. Sinagot ko naman iyon. Hindi na. Meron na akong mga medalyon at mga bertud. Hindi rin ako kumukuha ng mutya ng linta dahil bahagi yan ng sangkap ng mga taga-kaliwa dahil sa natural nitong katangian na sumisipsip ng dugo at galing talaga yan sa kadiliman. Biglang naging mabalasik ang itsura noong musang. Nagalit iyon sa akin. Biglang lumaki at naging hugis tao. Pero ang balat niya ay parang sa kahoy at meron din siyang mga ugat ng kahoy sa paligid ng katawan. LAPASTANGAN KAPANTAS! Wala pang tumatanggi sa mga inaalok ko. Sinagot ko naman siya. Ah, ganun ba? E di ngayon meron na at ako yun. Huwag mo akong hahamunin dahil baka masayang lang sa walang katuturan ang buhay mo. Tahimik iyon na nakatitig ng masama nang biglang lumitaw ang gabay kong si Mian at nagsalita. Hagar, huminahon ka. Hindi mo siya kilala siya ang pantas ng kabilang mundo at ng mundong ito. Hindi nagsalita ang nilalang na iyon na tinawag ni Mian na Hagar. Isa iyong inkanto na tagapangalaga ng sapa na iyon at matagal na rin siya doong naninirahan. Muli akong nagsalita. Hagar, huwag kang basta-basta namimigay ng kung ano-anong mutya at may hiwagang kagamitan ng kalikasan sa mga tao dahil gagamitin nila iyon sa kasamaan. At kapag naging malakas na sila, pati ikaw ay aalipinin na rin nila at gagamitin sa kanilang pansariling kapakanan. Hindi na iyon sumagot at bigla na lang nawala. Naroon na pala si Jeya sa likuran ko kaya biglang nawala ang inkantong bantay ng sapa. Naroon pa rin naman si Mian pero hindi naman iyon nakikita ni Jeya tanging ang may mga bukas na ikatlong mata lang ang maaaring makakita sa kanya. Bago ko nga pala ipagpatuloy ba'y itong kwento, ay gusto ko munang sabihin sa lahat na huwag po kayong basta-basta magpapabukas ng inyong third eye. Lubha po iyong delikado at maaari niyong ikabaliw kung hindi nyo kakayanin ang inyong mga makikita. Maraming nilalang at elemento ang naggalat sa paligid na lubhang hindi nyo maipaliwanag ang itsura at sobrang nakakatakot. Idagdag pa ang mga naggalat na multo ng mga kaluluwang hindi matahinig dahil sa paghahanap ng hustisya sa kanilang kamatayan. Tila isang totoong bangungot ang pagkakaroon ng ikatlong mata sa mga bago pa lang na magpapabukas kailangan mataas ang inyong dungan o espiritual na tapang bago ito gawin at may gagabay sa inyo na malapit na kamag-anak na matatakbuhan o di kaya isang albularyo na tutulong sa inyo kung sakaling gambalain kayo ng mga nilalang sa paligid. Sa oras na malaman ng mga elemento sa paligid na nakikita nyo sila, ay hindi na nila kayo titigilan lalo na ang mga kaluluwang naghahanap ng hustisya. Maging sa pagtulog, pagising, naglalakad sa daan o kahit papapasok ng CR, ay susundan nila kayo sa itsurang pinaka nakakatakot. Duguan, may saksak at minsan basag-basag ang ulo o mukha. Ayun lang ba'y, marami kasi ang nagsasabi sa akin na gustong magpabukas ng third eye para lang makakita ng mga elemental. Ipagpatuloy ko na ang aking kwento. Nandito ka lang pala. Sino yung kausap mo? Tanong pa sa akin ni Jaya. Huwag mo nang itanong. Alam mo naman kung ano ako, di ba? Marami akong nakakausap na hindi nakikita ng mga pangkaraniwang tao kagaya mo. Ang sungit mo naman. Uwi ka pa noon sa akin. Ikaw nga ang totoong masungit sa atin, di ba? Kahit hindi mo pa nakikilala ang tao o nakakausap, sinusungitan mo na agad. Himala nga, mabait ka ngayon sa akin. Wika ka ako pa sa kanya. Matapos ko yung sabihin ay doon niya ipinaliwanag ang lahat. Marami daw ang mga kalalakihang gustong manligaw sa kanya. eh dahil sa hindi niya pinapansin, kaya doon dadaan sa kanyang ama para makapasok ng bahay at mapilitan siyang harapin. Akala niya raw nakasama ako sa mga lalaking iyon kaya simula pa lang ay sinungitan niya na agad. Hindi niya rin daw kasi ako namukhaan na ako ang gumamot sa kanya noong siya ay nagkasakit. Idinagdag niya pa na aalis na rin daw siya sa lugar nila dahil nakagraduate na nga siya kaya maghahanap na siya ng trabaho. Sinabi ko naman na sige. Tatanungin ko ang ate ko kung may bakante pang trabaho sa pinagtatrabahuan niya. Nakarating kami sa bahay nila habang tuloy-tuloy ang pag-uusap. Malayo pa lang kami sa bahay nila ay nakita ko na ang kanyang ina na nakatingin sa amin na paparating. At nakangiti ito na parabang nang aasar. Noong makalapit na kami, ay may ibinulong iyon sa anak. Ako naman ay naglakad na papasok sa bahay nila upang ilagay ang container na may lamang tubig. Narinig kong, parabang kinikilig si Jaya sa sinabi ng kanyang ina. Hindi oh, wala. Hindi ko na pa kung ano yung kanilang pinagbubulungan. Matapos kong mailapag ang tubig, ay kinuha ko na ang bag ko at nagpaalam na sa kanila na uuwi. Agad namang sinabi ni Jeya na kukunin niya ang number ko. Sinabi ko naman na sige. Sa numerong iyon niya ako tawagan kung may mahalaga siyang kailangan. Habang tinatype niya sa cellphone ang number, ay may biglang lumabas na pangalan sa number na iyon. Bakit may number ka na dito? Heto ang pangalan no? Noong tignan ko ang pangalan iyon ay pangalan ng ati ko. Magkakilala pala kayo ni ate? Oo, classmate ko siya noong college. Ah, okay. Sige, kailangan ko nang umuwi. Uwi ka ako pa dahil nakatanggap naman ako ng mensahe mula sa ate ko na may naghihintay daw sa akin sa bahay na magpapagamot. Agad na akong umarkila ng motor papauwi sa bahay para mabilis. Pagkarating ko sa bahay ay may nakita akong naghihintay sa akin sa sala. Pagkakita nila sa akin ay umaliwalas ang mukha at natuwa. Mabuti raw at nakarating na ako agad. Uwi ka pa noong asawang babae. Ipinaliwanag din ito sa akin na hindi na raw sila tinanggap ng mga ospital dahil wala ding makapagsabi kung ano ang nangyayari sa kanyang asawa. Nilapitan ko ang lalaki at ipinaalis ang kumot na nakatakip sa katawan. Nakita kong sobrang laki ng tiyan noon na mimilipit din sa sakit. Noong tanungin ko naman ang kanyang nararamdaman ay sinabi nitong sobrang sakit nga daw ng kanyang tiyan pinagmasdan ko ang malaking tiyan noong lalaki. Gumagalaw-galaw iyon na animoy may kung anong laman sa loob. Hinawakan ko iyon sa tiyan. Agad namang napasigaw dahil masakit daw ang pagkakahawa ko na para siyang napapaso. Umusal ako ng puder para sa sarili ko dahil alam kong malakas na uri ng barang iyon. Bigla namang nanikip ang dibdib ng lalaki at nahirapan ng huminga. Alam kong pinapahirapan pa siya lalo ng mambabarang dahil ramdam noon na lumapit na sila sa isang manggagamot. Umusal ako ng sator, sabay inuhit ko sa noonong noong lalaki at nag-usal na rin ako ng orasyon pampasapi doon sa nagbarang. Napasapi ko nga iyon at agad pinasundan ng pamako upang hindi na makaalis sa katawan noong lalaki. Sino ka? Tanong ko pa doon sa nakasaping mambabarang. Sumagot naman iyon ng, Hindi ako ka Tao ako! Bigla namang napatawa ang isa kong ate na nag-aaral din ng gamot na naroon lang nagmamasid sa aking ginagawa. Maging ako man ay natatawarin. Pilit ko na lang pinipigilan. Sinagot ko naman iyon. Ah, may bala ka pang magpatawa ha? Matapos mong pasakitan ang lalaking ito? Sige, magtiis ka muna dyan at papahirapan kita habang wala ka pang balak makipag-usap ng maayos. Ramdam ko ang malakas na kapangyarihan ng mangkukulam na iyon pero hindi iyon makakatapat sa kakayahang ipinamana pa sa akin mula sa aking lolo. Ilang saglit lang nang kakasigaw noong nakasaping mangkukulam ay biglang dumaloy pa ibaba ang ihi noong lalaki dahil sa sakit na kanyang dinadanas. Ano? Ayaw mo pang magpakilala? Pangalan at lokasyon mo lang naman ang tinatanong ko. Gusto mo pang pahirapan ka ng ganyan? Makalipas ang mahigit sampung minuto ng pagmamatigas, ay sumuko na rin iyon. Sinabi niyang dali na ang kanyang pangalan at tagalaiti siya. Muli kong tinanong kung anong kasalanan ng lalaking iyon at kanyang pinaparusahan. Sinabi ni Dalina na matapos raw pagsawaan ng lalaking iyon ang kanyang anak at mabuntis ay bigla na lang iniwan dahilan para masiraan ng bait ang kanyang anak. Kinain noon ang sariling sanggol noong mailuwal at pagkatapos ay nagpatiwakal din. Matagal niya na raw tinalikuran ang ganoong gawain pero ang lalaking iyon ay walang karapatang mabuhay sa mundo kaya niya kinulam. Noong marinig naman iyon ng asawa noong pasyente, ay bigla iyong napahagulgol ng iyak. Hindi niya pala alam ang tungkol doon. Sinabi ko sa mambabarang na si Dalina na alisin na ang barang na inilagay niya sa lalaking iyon. Huwag niyang daanin sa ganun, idaan sa batas para batas na ang humatol sa kasalanan ng lalaki. Sinagot naman ako noon na hindi raw pinapaniwalaan ang reklamo niya sa batas bagkus ay pinagtawanan lang siya. Kaya siya na mismo ang maniningil sa paglapastangan ng lalaking iyon sa kanyang anak. Muli ko naman siyang pinakiusapan. Sinabi kong naiintindihan ko siya at naaawa din dahil sa sinapit ng kanyang anak. Tanggalin niya lang ang barang at ako mismo ang tutulong sa kanya na magkaroon ng hustisya ang kanyang anak. Kaunti na lang kasi ay babawian na ng buhay ang lalaking pasyente. At kung hindi niya pagbibigyan ang pakiusap ko, ay wala akong pagpipilian, kundi ang tapusin na lang siya. Sinagot niya naman ako na sana ay maging tapat daw ako sa mga salitang binibitawan ko. At alam niya naman daw na isa akong mabuting babaylan. Tapos biglang nagsabi ng paalam. Lumaylay ang ulo noong lalaking pasyente ko. Nalaman ko ring nagpakamatay na ang mambabarang sa pamamagitan ng pagtusok ng karayom sa kanyang puso. Dahil sa patay na nga ang mambabarang, kaya lahat ng sakit na inilagay niya sa lalaki ay nawalan na rin ng bisa. Sa awa ng Panginoong Diyos, dahil buhay naman ang lalaki, sobra lang na nanghina. Kaya pinagpahinga ko muna sila sa bahay hanggang sa hapon. Dahil sa nalaman ng asawang babae ang ginawa ng kanyang asawa, ay tila ba nawalan na iyon ng gana. Nakatulala lang na nakatanaw sa labas. Noong lapitan ko siya, ay bigla iyong nagsalita at sinabing, Kung alam ko lang na ganun pala ang ginawa ng asawa ko, sana hindi ko na lang siya dinala sa'yo. Niloko niya na nga ako. May sinira pa siyang buhay. Napag-alaman ko noon na ang mag-asawang iyon ay taga laterin pala. Hindi kalayuan sa kinaruroonan noong mangkukulam. May kakilala raw ako na doon na rin sa kanila nakatira at iyon ang nagbigay ng adres ko at nagturo kung papaano makapunta sa bahay namin. Sinabi ko sa babae na makikisuyo ako sa kanya. Magpapadala ako ng pera sa pamilya noong mangkukulam na nagpakamatay. Ibigay iyon sa kung sino mang pamilya na naiwan o kung sino ang mag-aasikaso ng palamay at palibing doon sa matandang si Dalina. Habang umiiyak pa rin ay sinabi ng babae na uuraw, makakarating daw at siya mismo ang magdadala. Maging siya man din daw ay naaawa sa pamilyang iyon na nasira ang buhay dahil sa kagagawan ng kanyang asawa. Isa rin daw siyang ina, kaya alam niya ang pakiramdam ng isang ina na mawalan ng anak. Kinahapunan, bandang alas 4 ng hapon, ay nagpaalam na silang uuwi. Ibinigay ko na ang ipapadala kong pera sapat iyon na makakatulong sa panggastos sa pagpapalibing at pagpapalamay kung papalamayan pa. Nagpaalam na nga ang mag-asawa at umalis na. Bago ko nga palatapusin ang bahaging ito ay gusto ko lang banggitin bay na hindi sa akin ang perang ibinigay ko na dadalhin sa pamilya ni Dalina. Noong makaalis ng bahay ang mag-asawa ay tinignan ko ang aking cellphone. Nakita kong may nagchat pala sa akin. Ang dalagang nagamot ko dati, tinatanong kung natanggap ko raw ba ang padalan niyang pera. Sabi ko naman na oo. Pero sana hindi niya naginawa iyon. Kahit pasabihin mayaman sila, ay hindi iyon dahilan para tumanggap ako ng bigay lalo na pera eh dahil sa malayo ang lugar ng babaeng iyon sa amin at hindi ko na maibabalik ang pera. Kaya iyon ang ipinadala ko sa babaeng asawa ng pasyente para ibigay naman sa pamilya ni Dalina na isang mambabarang. Nagpasalamat na lang ako sa nagbigay pero hindi ko na sinabing ibinigay ko rin sa iba ang perang pinadala niya. Ayun ba'y hanggang dito muna ha. Sa susunod na bahagi naman ay ang pag-akyat ko sa isang bundo. Dito rin iyon sa Mindanao. Pero pinamumugaran ng napakaraming iba't ibang grupo ng mga rebelde na nagtataglay ng kanya-kanyang mutya. Iyon ang lugar na hindi na pinapakialaman ng gobyerno. Puro rebelde ang naroon at sila-sila ay naglalaban-laban kasi magkakaiba sila ng grupo at mga pinapaniwalaan. Sa pagkakarinig ko nga ay marami sa kanila ang merong mutya ng linta, mutya ng kawayan at mutya na sa tawag na tipas. Iyong kapag binaril sila ay liliko ang bala para hindi sila tamaan. Mahintay lang bayha dahil kapag bakanti uli ay dadahan-dahanin ko ang pagsusulat ng kwento ko tungkol doon. Ingat ka palagi bay, pati na rin ang ating mga katribo dito. At huwag makalimot tumawag sa itaas. Kahit wala tayong hihingiin, palagi naman tayong maraming dahilan upang magpasalamat. Kaya huwag kakalimutan ang pagdarasal at pagpapasalamat sa Diyos. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.